man ibang dinigigi na ipo, di sa lapit na lang. Ano pa? Tibibidyan ko na yung pag-ibo mo. Tapos ko sa Facebook at siya. Pag-ibong ano, sinulapid. Iya po. Ano po na yun? Ragiw di ba ano? Ragiw-dew. Oo. Nakasain ka mo po. Dahil man ibang dinigigi na ipo, di sa lapit na lang. Ano pa? Tibibidyan ko na yung pag-ibo mo. Tapos ko sa Facebook at siya. Pag-ibong ano, sinulapid. Iya po. Ano po na yun? Ragiw di ba ano? Ragiw-dew.